Mga kapwa aktivista at mga kaibigan, nagpapasalamat ako sa pamunuan ng Anakbayan sa panyayang maging panauhing tagapagsalita sa okasyon ng Pambansang Kongreso ng Anakbayan sa Disyembre 4 at 5. Malaking karangalan nito sapagkat ang Anakbayan ay pangunahing pambansa demokratikong organisasyong masa ng mga kabataan at estudyante sa Pilipinas malab na bumabate at nakikisa sa lahat ng delegado sa Kongreso. Layunin ng anak bayan ay pagtagumpay ang pakikibaka ng kabataan at sambay ng Pilipino para sa ganap na pambansang kasarinlan at tunay na demokrasya, lalo na sa mga anak pawis, hangarin ng anak bayan na itaguyod at isakatuparan ng mga karapatan at kagalingan ng mga kabataan. Katuwang ng adhikayan na ito ay ang pagsasanay at pagpapakahusay ng mga lider, estudyante at kabataan sa iba't ibang larangan para lubos na paglingkuran nila ang sambayanan. Sumasaludo ako sa anak bayan dahil sa may maliwanag na programang pambansa demokratiko, matatag at militanteng itinataguyod, ipinapatupad ito at umani na ng maraming tagumpay sa pakikibaka. Mas marami pang tagumpay ang aanihin ninyo kapag iba yung mahusay ang gawain ninyo sa paghimok sa kabataan, pag-organisa at pagmobilisa sa kanila. Wasto at napapanahon ng inyong tema sa lakayan ng laksang opensiba ng mamamayan ng kasuklam-suklam at abusadong rehimeng Duterte. Tiyakin ng pagbagsak ng numero unong kaway ng masang anagpawis. Ang tematikong panawagan na ay nasa balangkas ng Pambansa Demokratikong Programa. Kabilang sa programa ang pagtataguyod at pagsasakatuparan ng ganap na pambansang independensya, demokrasya ng bayan, justisya sosyal, pagunlad sa pamamagitan ng tunay na reforma sa lupa at pambansang industrialisasyon, paglawak ng serbisyo sosyal, edukasyon, kalusugan at pabahay, makabayan, siyentipiko at makamasang edukasyon at kultura at independyenteng patakarang panlabas. Ang lahat nito ay linabag at linalabag ng imbing na rehimeng Duterte at nais gamitin ang kasalukuyang kampanya para sa halalang 2022 para manlinlang muli sa elektorado. May kahinahan din ang mga mayor na konserbatibo o reaksyonaryong paksyon na karibal ng rehimeng Duterte dapat himukin silang labanan ng mga pinakamasamang patakaran at aksyon ng rehimen at sangayunan nila ang mga pambansa at demokratikong aspirasyon ng sambayan ng Pilipino. Wastong may determinasyon ng mga bayan na maglunsan ng laksang opensiba laban sa rehimeng Duterte dahil siya talagang abusado at kasuklam-suklam ito sa sambayan ng Pilipino. Dapat yakin ang pagbagsak nito dahil sa pusakal na mamamatay tao ito. Magbuo ng malawak na nagkakaisang hanay at mayangkop at mabisang estratehiya at taktika katulad ng pagpapabagsak sa pasistang diktadura ni Marcos noong 1986. Para ibagsak ng rehimeng Duterte, dapat may kumbina ang lakas ng iba't ibang puwersa sa lakas ng anakbayan bilang komprehensibong organisasyon ng mga estudyante at kabataang manggagawa, magsasaka at mga profesional. Kailangan dumagsa sa Metro Manila at mga kapitolyo sa mga halawigan ng higanteng bilang ng mga manggagawa at magsasaka. Dahil sa mandaraya si Duterte sa darating na halalang 2022, magagalit ang lahat ng partido at mga, kan mga kandidato na dinaya niya tiyak na mabibiyak na rin ang suporta ng militar at pulis kay Duterte at sa presidente at vice na pananaluin niya sa pandaraya. Napakaraming dambuhal at garapal na krimen na ginawa ni Duterte, nagtaksil siya sa bayan sa patuloy na pagiging puppet siya ng imperialismong US at sa pagiging bentador niya ng West Philippine Sea, National Power Grid, Likas na Yaman at iba pa sa China para sindakin at takutin niya ang bayan at para mangibabaw siya bilang supremo ng mga drug lord, pumaslang siya ng gasampu-sampung libong mahirap sa bogus war on drugs. Kumagawa rin siya ng maraming pamamaslang sa mga nasa oposisyon, mga kritiko, aktivista, kabataan, mga nakpawis, mga tagapagtanggol ng karapatang tao at mga tagapagtaguyod ng makatarungang kapayapaan. Bago pa nag-pandemic ng COVID-19, pinalaya niya ang mga malaking mandarambong dahil kalyado niya tulad ng mga Marcos, Arroyo, Estrada, Enrile at iba pa. At umarangkada rin siya sa pandarambong sa pork barrel at sa iba't ibang klase ng kontrata at nakipagsabuhatan siya sa mga general sa mabilis na pagpapalaki ng budget ng militar. Lalo pang nagnakaw si Duterte at mga kasapakat niya sa pondo ng bayan nang ibinulsa niya ang pinakamalaking bahagi ng pera para sa pamimili ng gamit at bakuna laban sa pandemya at para sa ayuda ng mga nawalan ng hanap buhay. Kinamit din ni Duterte ang pandemya bilang pagkakataon na ipataw sa bayan ang Anti-Terror Act na sa katunayan ay batas ng terorismo ng Estado. Sa ilalim ng batas nito, kahit sino na salungat sa reyemeng Duterte ay pwedeng iredtag para dukutin, pahirapan at paslangin, lalo pang pinalaki ni Duterte ang pondo para sa militar at para sa National Task Force Lcap para para pagnakawan niya at ng ilang general. Pinalawak at pinatindig mga kampanya ng panunupil sa kanayunan, pati pambobomba sa mga rural na komunidad, para agawin ng kalupaan ng mga katutubo at magsasaka at ibigay ito sa mga kumpanya ng minahan, trosohan at plantasyon. Dahil sa mga madugong krimen at pandarambong ng rehimeng Duterte, sumidhi ng mabilis ang krisis ng malakolonyal at malapyudal na nagaring sistema. Sino mang maging presidente matapos ang halalang 2022, lulubog siya sa mga problemang pinubha ni Duterte. Kayon man, labanan ng pandaraya ni Duterte. Sino man ang gusto niyang maging presidente bilang kaparis ng kanyang anak na Sara. At balak din niyang magdeklara ng martial law para sa kanilang pakinabang para harangin ang malaking daluyong ng protestang masa. Maghanda para sa ganitong kalagayan na tatangkain ni Duterte na durugi ng legal na kilusang masa ng mga makabayan at mga antipasista para maupo sa kapangyarihan ang mga utusan niya at magtatagal sila bago sila may bagsak. Huwag pasindak kundi maglunsan ng malalaking pagbabalikwas. Tiyak nagagawa ng mga opensiba ang mga revolusyonarong puwersa sa kanayunan. Dahil sa malalim at malawak na ang krisis ng nagaharing sistema, favorable ang kondisyon para sa pagsulong ng lahat ng anyo ng pakikibaka katulad ng legal na pakikibaka at armadong revolusyon. Nais lang bayan na panagutin at parusahan si Duterte at mga kasapakat niya dahil sa pagtataksil, tiraniya, marami ang pagpaslang, pandarambong, pagbangkrap sa ekonomiya, paglubog sa bayan sa utang, paglawak ng kar karukhaan, kawalan ng trabaho, tisapat na kita ng mga nakpawis at implasyon. Ganito ang mga kondisyon na magpapabilis sa paglakas at pagsulong lahat ng anyo ng pakikibaka, lalo ng sandatang pakikibaka na umayon sa pangkalatang linya at programa ng demokratikong revolusyon ng bayan. Araw-araw na nagyayabang ang rehimeng Duterte at militar sa pamamagitan ng mga burgis na pahayagan at internet na madudurog nilo, nila ang armadong revolusyon bago Hunyo 2022. Sabi nilang, apat na libo lamang ang maksimum na bilang ng mga pulang mandirigma noong 2017. At kung sumain mo ang mga sinasabi nilang pinatay at pinasurrender na pulang mandirigma mula noon, matagal ng tatlong beses na nilang naubos ang NPA. Sa katotohanan, mabilis na lumalakas ang digmang bayan at iba pang anyo ng pakikipaka dahil sa nasusuklam ang sambay ng Pilipino sa dambuhalang mga krimen ng Rehimeng Duterte at mabilis na paglubha ng krisis ng nagaring sistema. Dahil sa makatarungang layunin at militanteng pagkilos, iba yung lumayalakas ang Partido Komunista ng Pilipinas. Bagong hukmong bayan at mga katulong ng armadong puwersa, milisya ng bayan at tanggulan ng ro ng or, mga organisas organisadong masa. Ang pambansang demokratikong prente, mga revolusyonaryong organisasyong masa at mga lokal na organo ng kapangyarihan pampolitika na bumubo sa demokratikong pamahalaan ng bayan. Kalinsabay sa mabilis na pagbulok ng nagkaharing sistema sa loob ng Pilipinas, mabilis ang paglubha ng krisis ng pandegdigang sistemang kapitalista. Lahat ng mayor na kontradiksyon sa daigdig ay lumulubha sa pagitan ng kapital at paggawa sa mga imperialistang bansa, sa pagitan ng mga imperialistang poder at mga aping bayan at mamamayan, sa hanay ng mga imperialistang puder mismo at sa pagitan ng dalawang prinsipal na imperialistang poder US at China. Lumalaganap at umiigting mga antimperilista, demokratikong pakikibakang masa sa buong dagdag, Hinaawan ng mga ito ang daan sa pagsulong ng mga revolusyonaryong pakikibaka para sa pambansang pagpapalaya, demokrasya at sosyalismo. Nasa transisyon tayo ngayon sa muling pagsulong ng pandigdigang proletaryo-sosyalistang revolusyon. Hindi matatapos ang tunggalian ng mga monopolyo, burguesya at proletaryado hanggang hindi aabuti ang ganap na tagumpay ng sosyalismo at pagkagapin ng imperialismo at lahat ng reaksyon. Mabuhay ang anak bayan, isulong ang kilusang pambansa demokratiko, isulong ang kabataan at sambay ng Pilipino.